Facebook ang pinaka-popular na social networking site ngayon. Kaya maging ang mga kabataan at mga maedad na ay gumagamit rin ito. Ngunit sa patuloy na pagdami ng mga gumagamit ng Facebook ay dumadami rin ang mga mapagsamantala o hacker. Marami ang masamang epekto kapag na-hack ang iyong Facebook account. Tulad ng malalaman nila ang iyong personal information, gagamitin sa pansariling interes o upang makapang-scam, at siyempre ang iyong Facebook account ay hindi mo na mare-recover kasama ng iyong mga uploaded photos and videos na matagal mong iningatan at itinago. Ang problema sa hacking ay hindi na bago sa Facebook. Marami akong nababalitaan na na-hack ang kanilang Facebook account. Kaya ginawa ko ang bidyong ito upang makatulong sa mga baguhang Facebook user upang maging aware sila sa kanilang Facebook account security. Hihintayin mo pa ba na ma-hack ang iyong Facebook account kung pwede mo naman itong maiwasan? Sabi nga, prevention is better than cure. Mamaya ituturo ko kung paano natin poprotektahan ang ating Facebook account sa pamamagitan ng paglagay ng 2FA. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para ma-update ka sa aking mga latest videos. Sa tutorial na ito ay gagamit tayo ng Google Authenticator. Ang Google Authenticator ay isang third-party authentication app na nagbibigay ng login codes para sa isang bagong device sa tuwing ikaw ay magla-login upang matukoy kung ikaw talaga ang totoong nagmamay-ari. Ito ay nakakonekta sa mismong device o mobile phone, hindi sa iyong mobile number. Bakit kailangan natin gumamit ng two-factor authentication? Sa pamamagitan ng 2FA, ginagawa nitong mas protektado ang iyong Facebook account mula sa mga hacker. Halimbawa, kung may nakaalam ng iyong password o na-hack, hindi pa rin ma-access ang iyong Facebook account dahil wala silang 2FA code na mula sa iyong mobile phone. Bago tayo tumungo sa pag-set up ng 2FA, ay magbibigay muna ako ng mga tips kung paano natin mas poprotektahan ang ating Facebook account. So for tip number 1, avoid saving passwords on public devices. Kung ikaw ay magbubukas ng Facebook sa web browser, mas mabuti na huwag pipindutin ang save password kapag may nag-pop up na message. Lalo na kung ang device na ginagamit mo ay hindi sayo o kaya naman ay gumagamit ka lang sa internet cafe, sapagkat ang password ay mananatili sa device na iyon. At ang susunod na gagamit ay madali na lang ma-open ang iyong Facebook account dahil sa nakasave na password. Tip number 2. Always log out on other devices. Dapat ay regular na mag-check ng iyong security settings upang malaman mo kung mayroong ibang gumagamit ng iyong Facebook account. Tulad na nakikita nyo, ang aking Facebook account ay nakalagin sa ibang device. Kapag nakita mong nakalagin o may ibang gumagamit ng iyong Facebook account, ay pindutin ang 3 vertical dots at pindutin ang not you. And then click secure account. At pagkatapos ay sundan na lang ang next instruction. So for tip number 3, clean up your web browser. Ang phishing at virus ay matatagpuan sa porn site at torrent site. Sa tuwing mag-internet tayo ay mas mainam na magbura agad ng browsing history upang hindi mabiktima ng phishing o virus. Number 4, protect yourself from spyware and malware. Mahalaga rin na mag-install ng third-party application tulad ng Malware upang mapigilan ang mga spyware at malware sa ating computer system. Number 5, opt for two-factor authentication. Mahalaga na mag-enable ng 2FA. Halimbawa, ikaw ay nag-open ng Facebook sa internet cafe at ang ginamit mong computer ay mayroong naka-install na keylogger. Ang may-ari ng device na iyon ay siguradong malalaman niya ang iyong password. O kaya naman ay naiwan mong nakalagin ang iyong Facebook account sa ibang device. Pero kung mayroon kang naka-enable na two-factor authentication tulad ng Google Authenticator, ay hindi basta mahahack o mapapalitan ang iyong password. At kung mangyaring napansin mo na kasalukuyang nakalagin ang iyong Facebook account sa ibang device, ay balikan mo lang ang tip number 2 at sundan ang instructions. Ngayon naman ituturo ko kung paano mag-set up ng Google Authenticator sa ating Facebook account. Kapag iti-turn on ang two-factor authentication, ikaw ay may dalawang pagpipilian na security method, either text message o third-party authentication. Dahil mas mahinang klase ng security
ang SMS two-factor authentication kaysa sa authentication app. Kaya mas mainam na gumamit ng Google Authenticator dahil sa SMS 2FA ay madali lang ma-hack ng ibang mga skilled hackers. To turn on two-factor on your Facebook account, click the arrow down button from the right. Go to Settings. Click Security and Login on the upper left side. Just scroll down and then find Use two-factor authentication, then click Edit. Dito ay mamimili tayo ng security method, either authentication app or text message. In this tutorial, I am going to select authentication app. Click authentication app. Enter your password. And then click submit. Dito ay dapat mayroon nang naka-install na Google Authenticator sa iyong mobile phone. To install Google Authenticator in your mobile phone, just go to Google Play Store and then search Google Authenticator. At pagkatapos mo mag-install ng Google Authenticator sa iyong mobile phone, sa unang pagkakataon ay kailangan i-scan ang QR code sa iyong computer gamit ang Google Authenticator na mula sa iyong mobile phone. Ngayon ay naka-enable na ang two-factor authentication gamit ang Google Authenticator. Sa tuwing mag-login ka sa iyong Facebook account, ay hihingan ka ng code mula sa iyong Google Authenticator. Dito ay may dalawang pagpipilian. Pwede mong piliin ang save browser kung sa iyo ang device. Kung hindi naman, ay piliin ang don't save. Hanggang dito na lamang at sana ay may natutunan kayo sa bidyong ito. Kung sa tingin mo ang bidyong ito ay nakatulong sa iyo, pakiclick naman ang like button at pakishare na rin sa iyong mga kaibigan o kakilala
para ang video ito ay makatulong din sa kanila. Kung ikaw ay may katanungan or suggestion, just comment down below. Thanks for watching, stay safe, take care, and God bless.